guys! Birthday me guys! I'm with Pamela and hello sa inyo, mga lovely girls. Lahat, ang daming food. Ang dami nilang kinakang food. And here is our food. Uy, lumaki na tiyan mo. Hala ka. Ako din po, medyo lumaki na ang tiyan ko. Malaki ka naman talaga po sa tiyan. Are here at Starbucks.